Kamangha-mangha ang dala ng cloves para sa balat. Bukod pa dyan, napakaganda rin ang benefits nito lalo sa buhok. Ang cloves may aromatic flower, mabango lalo na rin yung pinaka-scent nito. At iba't ibang katangian at benepisyo tumutulong sa hair fall, wrinkles at marami pa. At dahil na rin sa iba't ibang nutrients na dala nito, kumuha lamang ako ng maliit na paglalagyan o kahit garapon ay pwede na rin po. Naglagay ako dito ng 40 to 60 ml po ng distilled water. At pagkatapos naglagay rin ako dito ng 10 pieces ng cloves po. Kahit cloves powder, pwede nating gamitin maglagay ng kaunti lamang. At dito nga po, ibababad ko muna ito sa distilled water, 30 minutes, pwedeng-pwede na rin ito. At napakaganda nito gamit-gamitin pang araw-araw na nagbibigay banat sa balat at napakaganda para sa buhok na magbibigay malusog na maiiwasan ang pagkalagas ng ating mga buhok. Dahil ang cloves mayaman ito sa antioxidant at minerals. Katapos ko nga itong ibabad, heto na nga yung itsura niya. Brown na po ang datingan ng kulay ng pinakatubig nito. Heto yung maganda gamitin dahil mas lumalabas ang nutrients nito lalo pag ginamit natin. At in-apply ko ito sa aking balat, kumuha ng maliit na bulak. Napakaganda gamitin ito para sa may mga acne kasama ng pimples. Dahil ang cloves naglalaman na rin to ng antibacterial, antifungal properties na maganda gamit-gamitin pangangalaga sa balat. Bukod pa dyan, napakaganda rin ito para sa mga buhok natin na pagkaroon ng dandruff, hair fall, nandyan na rin na hindi maiiwasan. Idirektang idampi yung pinakabulak doon mismo sa pinakaanit at i-massage dahan-dahan. At ibabad lamang natin ito ng 15 to 20 minutes, abay pwede na natin itong isabay sa pagligo natin na makakatulong na panatilihing malinis at malusog ang anit natin, na tumutulong itong palakasin ang hibla at magandang pagtubo ng ating buhok na maiiwasan ang magkaroon ng pagkalagas. So, surprising benefits of cloves toner for skin and healthy scalp. Thanks for watching guys. Bye!